Tindahan po sa Dagupan City, Nilooban, higit 13,000 na cash at produkto tinangay ng Suspek. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nilooban at tinangay ang pera at ilang produkto mula sa isang tindahan sa Barangay Lucaw, Dagupan City. Sa inisyal na investigasyon, madaling araw nang pasukin mag-isa ng Suspek ang tindahan mula sa bakal na gate ng bahay ng 71 anyos na biktima. Nakuha pa sa CCTV ang kilos ng Suspek mula sa sapilitang paninira ng doorknob ng tindahan hanggang sa pagtangay sa 13,056 pesos na pera at 25 rim ng iba't ibang brand ng sigarilyo, maging ang Unified at Senior Citizen ID ng biktima. Patuloy ang sinasagawang follow-up operation ng otoridad para sa posibleng pagkakarikim sa Suspek at pagkakarecover sa mga ninakaw sa tindahan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM